이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마태복음 20장 17절로 34절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Mateo, chapter 20, verse 17 hanggang 34. 교도하십시다. Salita nating basahin. 예수께서 예루살렘으로 올라가려 하실 때에 12 제자를 따로 내리시고 길에서 이르시되 Narito, umaahon tayo patungong Jerusalem. Ibibigay ang anak ng tao sa mga punong pari at sa mga eskriba, at kanilang hahatulon siya ng kamatayan. 이방인들에 넘겨주어 그를 조롱하며 째찍질하며 십자가에 못 박게 할 것이나 제3일에 살아나리라. Pagkatapos ay lumapit kay Jesus ang ina ng mga anak ni Zebedeo, nakasama ang kanyang mga anak na lalaki. Siya'y lumuhod sa kanya at may hiniling na isang bagay sa kanya. 예수께서 이르시되 무엇을 원하느냐 이르되 나의 이 두 아들을 주의 나라에서 하나는 주의 우편에 하나는 주의 좌편에 앉게 명하소서. Ngunit sumagot si Jesus at sinabi, hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi. Kaya ba ninyong inuman ang kopa na malapit ko ng inuman? Sinabi nila sa kanya, kaya namin. 이르시되 너희가 과연 내 잔을 마시려니와 내 좌우편에 앉는 것은 내가 주는 것이 아니라 내 아버지께서 누구를 위하여 예비하셨든지 그들이 얻을 것이니라. Nang marinig ito ng 10, ay nagalit sila sa dalawang magkapatid. 예수께서 제자들을 불러다가 이르시되 이방인의 집권자들이 그들을 임의로 주관하고 그 고관들이 그들에게 권세를 부리는 줄을 너희가 알거니와. Hindi maaaring magkagayon sa inyo, kundi ang sino man sa inyo na nagnanais maging dakila ay kailangan maging lingkod ninyo. 너희 중에 누구든지 으뜸이 되고자 하는 자는 너희의 종이 되어야 하리라. Kung paano ang anak ng tao ay naparito, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at upang ibigay ang kanyang buhay na pantubos sa marami. 그들이 여리고에서 떠나 갈 때에 큰 무리가 예수를 따르더라. May dalawang lalaking bulag na nakaupo sa tabi ng lansangan. Nang marinig nilang nagdaraan si Jesus, sila'y sumisgaw na nagsasabi, mahabag ka sa amin, anak ni David. 무리가 꾸짖어 잠잠하라 하되 더욱 소리질러 이르되 주여 우리를 불쌍히 여기소서 다윗의 자손이여 하는지라. Tumigil si Jesus at sila'y tinawag at sinabi, anong nais niyong gawin ko sa inyo? 이르되 주여 우리의 눈뜨기를 원하나이다. Dahil sa habag ay hinipon ni Jesus ang kanilang mga mata, kaagad nakakita silang muli at sila'y sumunod sa kanya. Amen. 고해지게 눈먼 제자들과 눈뜬 소경들이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe na may pamagat, ang mga disipulo na nabulag ng mataas na posisyon at mga bulag na nakakakita. 예수 믿는다는 말은 이제 내가 나의 주인 노릇한 것을 회개하고 주 예수 그리스도를 나의 구주로, 나의 하나님으로, 나의 주님으로 영접하여 모시는 것을 예수 믿는다고 그럽니다. Ang ibig sabihin ng salitang pagsampalataya sa Panginoon Jesucristo, ito yung pagsisisi mo sa pagiging Panginoon ng iyong sarili at pagtanggap mo kay Jesus bilang iyong Kristo, bilang iyong Diyos at Panginoon. 예수 믿는 자의 삶은 주 예수님을 따라 사는 삶이기 때문에 내가 나의 주인으로 타는 옛 삶은 이제 끝나고 주 예수님을 집중하여 바라보며 주 예수님만 따르는 것입니다. At dahil ang buhay ng isang mananampalataya ng Panginoong Jesus ay may pagsunod sa Kanya, hindi na yung dating buhay niya kung saan siya yung Panginoon, kundi nakafocus na siya sa Panginoong Jesus at sumusunod siya sa Kanya. 그럼 주 예수님을 따르는 방법은 딱 사실은 하나예요. 주 예수님이 교회 강단을 통해서 또 성경을 통해서 내게 주신 말씀 붙들고 묵상하며 그 말씀 인도를 따라 주님 따라 사는 것입니다. Sa katotohanan, iisa lang ang paraan upang tayo sumunod sa Panginoong Jesus. Ito yung panghawakan natin, yung mensahe na binibigay sa atin sa pamamagitan ng pulpito. 근데 오늘날 기독교인들이 이 말을 지금 못 알아들어요. Pero ngayon, maraming mga Kristiyano ang hindi ito maintindihan. 그러다 보니 크리스찬의 응답이 없습니다. Kaya wala silang kasagutan ng pagiging Kristiyano. 교회가 약해져요. Mahina ang simbahan, 문 닫는 교회가 많아집니다. maraming mga simbahan ang nagsasara ng pinto. 왜 그럴까요? Bakit kaya? 내가 나를 그대로 살고 있기 때문에 그래요. Dahil sila pa rin yung nabubuhay sa sarili nila. 여러분 자전거 타봤습니까? Nakasakay na ba kayo sa bisikleta? 자전거를 배울 때 그 자전거에 내 몸을 맡기며 자전거의 흐름 따라 같이 몸이 움직여줘야 자전거를 탈 수가 있어요. Makakasakay ka o mapapatakbo mo yung bisikleta kapag isinabay mo yung katawan mo, yung galaw nito dun sa bisikleta. 근데 그게 안 되면 계속 넘어지지요. Pag hindi, patuloy kang mahuhulog o madadapa.
수영도 마찬가지입니다. Ganon din sa paglangoy. 물에 나를 맡겨야 돼요. Dapat na itiwala mo yung katawan mo sa tubig. 그래서 수영을 제일 처음에 시작할 때는 일단 가르칠 때 물속에 코를 쭉 박아서 물 밑에 이제 숨을 참다가 또 올라와서 숨을 내쉬고 또 다시 들어가서 숨을 참다가 올라와서 내쉬고 이걸 이제 반복을 합니다. Kaya sa pasimula ng pag-aaral ng paglangoy, ito yung sumisisid ka at hindi ka humihinga sa ilalim ng tubig, tapos aangat ka uli, hinga ka ng kaunti, babalik ka na naman, paulit-ulit. 그 물에 내 몸을 맞춰야 돼요. At dapat na yung katawan mo ay nakaayon doon sa tubig. 근데 나를 버리지 못하고 근데 이 물을 내게 맞추려고 그러면요 안 되지요. 계속 허부적거리고 물에 빠지고 이제 사고가 납니다. Pero kung sa sariling kabigatan mo, nais mo na ang tubig yung siyang sumunod sa iyo, ay hindi ka matututo. 예수 그리스도 믿는 사람도 마찬가지예요. Ganun din sa pagsampalataya natin sa Panginoong Jesus. 주 예수님께 나를 맞춰야 돼요. Dapat na tayo umayon sa Panginoon Kristo. 그럼 주 예수님이 내게 주신 말씀에 나를 맞춰야 된다 그 말이에요. At dapat na maging tama sa atin yung salita na binibigay sa atin ng Panginoon. 그게 사실은 제일 쉬운 삶입니다. Sa katotohanan, ito yung pinakamadaling buhay. 근데 이 예수님을 이제 하나님이 우리의 모든 문제를 해결하시기 위해서 그리스도로 육신을 입고 오신 분이 예수님이십니다. At ang Panginoon Jesus nga na siyang nagkatawang tao na parito sa atin, siya ay si Kristo Jesus. 근데 오늘 본문에는 그 예수 그리스도를 공생의 사역을 시작하신 뒤로 이제 제자들을 부르셨는데 3년 동안이나 예수님을 따라다닌 제자들이 지금 오늘 본문에 나와요. At dito sa teksto ating binasa, makikita natin yung mga alagad ng Panginoon Jesus na may 3 taon na niyang kasama at tinawag niya sila sa tagpo na to. 3년 동안 그리스도 예수님께 직접 함께 살면서 이제 이 제자 교육을 받았는데 아직도 큰 문제가 발생했어요. At si Kristo Jesus ay direkta at kasama mismo nila, nakasaksihan nila yung mga ginawa ng Panginoon, pero mali pa rin yung pagkaunawa nila. 제자들이 이제 파송받아 전도도 하고 귀신을 내어 쫓고 여러 가지 이제 이 사역을 잘 했는데 지금 예수님이 십자가에 못 박혀 죽으시고 사흘 만에 부활하실 그 이제 마지막 이 구원 사역을 완성하시기 위해서 지금 예루살렘으로 가는 길이에요. At sila nga ay napakagaling, sinugo sila ng Panginoon para mag-ebanghelyo sila, magpalayas ng mga demonyo, at gumawa ng mga himala. At ngayon nga ay para makumpleto na yung gawain ng pagliligtas ng Panginoon, patungo na sila ng Jerusalem. 이 공생에서 가장 중요한 사역을 위해 지금 가는 길인데 제자들하고 예수님과 전혀 손발이 맞지 않았어요. At sila ay nasa daan patungo dun sa kaganapan na napakahalagang ministeryo, bahagi ng ministeryo ng Panginoon, ngunit hindi nakamatch dito yung mga alagad. 왜 그랬을까요? Bakit kaya? 그게 오늘 제목에 나타납니다. Makikita natin yun sa pamagat ng mensahe natin. 높은 자리에 눈먼 제자들과 눈뜬 소경이라는 제목으로 오늘 말씀을 잘 받아보세요. Naway mainam nating tanggapin ang mensahe ngayon na pinamagatang ang mga disipulo na nabulag ng matataas nilang posisyon at mga bulag na nakakita. 오늘 요절은 28절을 택했습니다. Pinili natin ang verse 28 bilang key verse natin. 인자가 하나님이 말씀대로 육신을 입고 우리 가운데 오신 분을 인자라고 그래요. 인자가 온 것은 섬김을 받으려 함이 아니라 도리어 섬기려 하고 자기 목숨을 많은 사람의 대속물로 주려 함이니라. Sinabi dito kung paanong ang anak ng tao, ibig sabihin siya na nagkatawang tao, ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod, upang ibigay ang kanyang buhay na pantubos sa marami. 이제 주님은 유월절 하나님의 어린 양이 되어 잡히시고 고난 받으시고 십자가에 못 박혀 죽으실 것을 준비하시며 지금 예루살렘으로 가시는 길에 오르셨어요. At ang kordero ng Diyos ng Pasko, ang Panginoon ay naghahanda upang siya ay hulihin, siya ay pahirapan at ipako, mamatay, at siya ay patungo doon sa daan tungong Jerusalem. 근데 제자들은요, 예루살렘으로 올라가는 길이 이제는 로마를 무너뜨리고 세상에 큰 왕권을 회복하여 세우는 길인 줄 알고요. 그러려면 누가 높은 자리에 앉을 것이냐를 마음에 담고 서로 시기하며 질투하며 다투기까지 하고 있었어요. Ngunit yung mga alagad, ang nasa isipan nila, ang daan tungo sa Jerusalem, ay doon wawasakin ng Panginoon ang Roma at ganoon din magtatatag siya ng talagang matindi, malakas na kaharian at sila bibigyan ng mataas sa posisyon kaya nagtatalo sila, nagsiselo sa isa't isa.
주님이 전에도 두 번이나 제자들에게요, 십자가에 못 박혀 죽으실 것과 사흘 만에 부활하실 것을 거듭 말씀하셨어요. At ilang beses na sinabi ng Panginoong Jesus sa kanyang mga alagad na sa pagpunta nila sa Jerusalem, doon na ihuhulihin siya, ipapako sa krus at mamamatay. 근데 오늘 본문에서도 주님이요, 특별히 십자가에 못 박혀 죽을 것임을 어떻게 이제 잡혀서 대제사장과 서기관들에게 잡혀서 로마 총독에게 넘겨져 가지고 십자가에 못 박혀 죽임을 당하시고 이걸요 지금 거듭 말씀하셨어요. At maging sa tekstong ating binasa ngayon ay detalyado sinabi ng Panginoon, siya ay huli ng mga punong pari, ng mga eskriba, dadalhin siya sa gobernador ng Roma, ipapako at mamamatay. 가장 중요한 주님의 구속 사역을 다시 한번 지금 거듭 3번씩 말씀하시는데 제자들은요, 그 12제자들이 주님의 이 구속 사역을 깨닫지 못하고 유대인들이 오해하고 있는 메시아관을 그대로 붙든 채 자기 이 자리, 이 세상 자리를, 높은 자리를 차지하고자 하는 이런 꿈에 헤매고 있었어요. At ang gawain na ito ng napakahalaga na pagtubos sa ating mga kasalanan ay hindi maunawaan ng mga alagad ng Panginoon kahit 3 beses niya na itong inulit sa kanila dahil andun yung kaisipan nila na ibang pangarap nila ay magkaroon ng mataas na posisyon. 이걸 이제 한국 속담으로는 한 침대에 잠을 자면서도 서로 다른 꿈을 꾼다. 그래서 동상이몽이라는 이런 말이 있죠. Kaya may kasabihan sa Korea na kahit sila ay natutulog sa isang higaan, mayroon silang magkaibang panaginip. 여러분, 이제 아까 말씀드렸듯이 자전거를 타더라도 자전거에 내 몸을 맡겨야 자전거를 이렇게 탈 수가 있는 거예요. At katulad ng halimbawa natin kanina, kung sasakay tayo ng bisikleta, dapat nakaayon doon sa takbo o galaw ng bisikleta yung katawan natin para makasakay doon. 근데 예수 그리스도를 그대로 영접하여 예수님을 따르면서도요, 예수님이 주인이 아니고 내가 주인이에요. 그리고 예수님이 하시는 말씀을 가장 중요한 말씀을 오해하고 내가 예루살렘에 올라가면 이제 누가 높은 자리 될 것이냐 이를 놓고 이제 다투게 된 거예요. Na kahit tinanggap na nila yung Panginoon sa Kristo, hindi si Jesus, kundi sila pa rin yung Panginoon ng buhay nila, sila yung nagtatalo, sino nga bang magiging dakila sa kanila, sinong mas mataas sa kanila. 믿는다 하면서 지금 교회 다니는 많은 성도들도 이것이 가장 우리 앞길을 막는 장애물이 되는 거예요. At ito yung nagiging malaking katitisuran o hadlang sa mga mananampalatayang dumadalo sa simbahan. 그래서 요즘 들어와서 계속 자주 말씀드리는 게 제발 나를 좀 놔줘라. Kaya palagi kong inuulit-ulit sa ating mensahe na pakiusap, ibaba nyo na yung sarili nyo. 다른 게 문제가 있는 게 아니에요. 주인 노릇하려는 내가 나의 문제예요. At hindi ibang bagay o ibang tao ang problema, ikaw mismo, nagiging Panginoon ka ng sarili mo. 주 예수께 나를 맡겨버리면 돼요. Dapat mo lang isuko yung sarili mo sa Panginoon. 오늘 첫 번째로 요한과 야고보의 친인척 로비와 시기하는 제자들에 관해서 한번 살펴보십시다. At yung tignan natin ang kamag-anakan ni Juan at ni Santiago at yung pag-iingitan ng mga disipulo. Mga 말씀을 alagad. 오해하고 또 내가 뭔가 잘 때 보려고 나중심에 빠지면요 전부 이상해져 버리는 거예요. At dito nga, dahil sa kanilang mga kaisipan, naging kakaiba sila. 주님은 제자들에게요 19장 28절에 조금 어려운 말씀을 했어요. 내가 진실로 너에게 이르노니 세상이 새롭게 되어 인자가 자기 영광의 보좌에 앉을 때에 나를 쫓는 너희도 12보좌에 앉아 이스라엘 12지파를 심판하리라 그러셨어요. Pagamat sa 19:28 ng Mateo, sinabi ni Jesus sa kanila, katotohanan sinasabi ko sa inyo na sa pagbabago ng lahat ng mga bagay, kapag uupo ng anak ng tao sa kanyang maluluhating trono, kayong mga sumunod sa akin ay uupo rin sa 12 trono na naguhukom sa 12 lipi ng Israel. 이거 이제 주님이 구원 사역을 완성하시고 이제 재림하셔서 이루어질 새하늘 새 땅에서 이루어질 일에 관해 지금 말씀하신 거죠. At ang sinasabi dito ng Panginoong Jesus ay ang mangyayari sa bagong langit at bagong lupa kapag natapos na yung kanyang ministeryo ng pagliligtas. 근데 이 제자들은 이 말씀을 나중심으로 생각하고 이제 이 예루살렘 올라가면 그리스도 왕국이 이루어지면서 우리가 12보좌에 앉아 12지파를 심판하는 자리에 있겠구나 이렇게 오해를 한 거예요. Ngunit mali yung pagkaunawa ng mga alagad dahil sa makasarili nilang pag-iisip
na inunawa itong sinabi ng Panginoong Yesus dahil sa kaisipan nila sa pagsunod natin, upo tayo sa 12 trono, tayo na 12 lipi ng Israel. 그러다 보니까요, 본문 18절, 19절에 주님이 얼마나 자세하게, 세밀하게 누구에게 잡히고 어떻게 해서 십자가에 못 박히고 사흘 만에 부활할 것을 말씀하시는데요. 이 말씀도 귀에 들어오지 않았어요. Pero sa talatang 18 hanggang 19, nang sinabi ni Jesus ang patungkol sa mangyayari sa kanya, huhulihin siya, pahihirapan, ipapako sa krus, ay hindi na maunawaan ng mga alagad. 오늘 이제 나오는 야고보와 요한은 서로 형제지간입니다. At andun nga ang magkapatid na Juan at Santiago, 주님을 가장 가까이 모셔온 제자들이죠. at sila yung kinikilalang malapit na mga alagad ng Panginoong Jesus. 근데 그들도 역시 예수님이 당하실 십자가의 고난, 부활, 이걸 이해하지 못하고 있었어요. Pero maging sila man na malapit na mga pisikal na kapatid ng Panginoon, hindi nila maunawaan ang hulihin at ipapako sa krus si Jesus. 그래서 그들은 예수께서 왕이 되시면 자기들은 이제 예수님과 가까운 육신적인 친척이기도 했기 때문에 자기들을 가장 높은 자리에 올리실 수 있을 것이라고 기대를 하고 있었어요. At dahil nga iniisip nila na kamag-anakan silang pisikal ng Panginoon, kapag naging hari na siya, sila'y magtatamo ng mataas na posisyon. 그 이제 요한과 야고보의 엄마가 이제 예수님의 육신의 어머니인 이 마리아와 서로 이 자매지간이에요. At makita natin na doon nga humingi ng pabor ang kanilang ina sa Panginoong Jesus. 그래서 그들은 어머니를 통해서 예수님께 이제 이 친인척 청탁을 하기에 이른 거지요. At dahil iniisip na malapit na kamag-anakan, andun na humiling siya. 그 주의 나라의 하나는 요한은 주의 우편에 아니면 야고보는 주의 좌편에 앉게 하소서 하고 청탁을 했어요. At andun yung kahilingan niya o pabor na hiningi sa Panginoon na kapag umupo na siya sa kanyang paghahari ay nasa kanan niya si Juan at sa kaliwa itong si Pedro. 오늘날도 at si Santiago. 이제 한 나라의 대통령이 주변 친인척의 청탁이 들어와서 이런저런 일을 하면 나라가 망하는 일이 벌어져요. 그래서 이걸 극히 주의하고 막습니다. At tunay nga na pinag-iingatan kung sino ba yung ilalagay sa mga kalalagayan na posisyon na ito dahil nakasalalay dito yung ikasisira ng bansa o ikatatatag nito. 근데 예수님의 제자 가운데 이런 일이 벌어졌어요. Pero kalintulad ng pangyayari sa mga alagad ng Panginoong Jesus. 13년 이상 함께 해온 제자들의 수준이 그 상태이기 때문에 예수님이 얼마나 답답하셨겠습니까? At dahil nasaksihan ng Panginoong Jesus, gaano yung antas o level ng mga alagad noon, nakasakasama na niya sa 3 taon ng ministeryo, kaya nadismaya siya. 오늘날 우리 역시요. 하나님의 말씀 붙들고 주님이 나와 함께 계시는데 하나님은 누구시며 내가 주님을 따르는 것이 뭔지 이걸 모르고요. 내 중심으로 기도한다면요. 그건 잘못된 걸 구할 수밖에 없어요. Ganun din naman sa atin, kung hindi natin nakikilala ng Panginoon o ano yung layunin, bakit tayo sumusunod sa Kanya, mga maling bagay ang ihilingin natin sa pananalangin natin dahil wala yung salita ng Diyos. 그런다고 봤을 때 크리스찬들의 이 모든 기도 거의 99% 이상의 기도가 잘못된 기도라고 볼 수 있어요. Makikita natin yung karaniwang panalangin ng mga Kristiyano ngayon, 99% o higit pa ay mga maling pananalangin. 요한일서 5장 14절에 보면요. 그를 향하여 주님을 향하여 우리의 가진 바 담대한 것이 이것이니 그의 뜻대로 무엇을 구하면 들으심이라 그랬어요. Sa unang Juan 5:14, ito ang ating kapanatagan sa Kanya na kung tayo humingi ng anumang bagay na ayon sa Kanyang kalooban, tayo pinapakinggan niya. 주님의 뜻대로 뭘 구해야 될 것 아니요. Hindi ba dapat na anong mga bagay ayon sa kalooban ng Diyos? 근데 거의 내 욕심대로 내 뜻대로 주님을 부려먹으려고 그래요. Hindi ayon sa sarili mong kagustuhan o sariling kalooban mo, igagamitin mo yung Panginoon. 그런 사람은 백날 가봐야 연습해도 자전거 못 타요. At kahit na may 100 beses pa na subukin ng tao na yon, hindi niya mapapaandar, hindi siya makasakay sa bisikleta. 우리 집사람은요. 지금 수영을 못 해요. Ang aking asawa hanggang hindi marunong lumangoy. 내가 수영 교관이거든요. 그런데 아무리 가르쳐도 안 돼. At ako'y talagang magaling sa paglangoy, ngunit kahit naturuan ko pa siya, hindi siya matuto. 물에 나를 맞춰야 되는데 나한테 물을 맞추려고 그러니까 수영이 됩니까? At mangyayari bang makakalangoy ka kung hindi ang sarili mong katawan ang iaayon mo sa tubig at ang gusto mo yung tubig yung sumunod sa katawan mo? 이제 주 예수 그리스도 주님께 주님의 말씀에 나를 맞추어 살기를 바랍니다.
Nawa tunay nga ang salita ng Diyos, ito yung iayon natin sa buhay natin. 주님이 내게 주실 그 말씀 붙들고 기도가 되어져야 되는 거예요. Dapat na panghawakan mo yung salita ng Panginoon at doon magmula yung pananalangin mo. 그러면 두 번째로요. 이제 예수 그리스도를 믿는 자는 이제 완전한 모든 문제 끝나고 영생을 얻었고 이제 상급은 하나님이 우리에게 주실 상급은요. 종말에 받아요. At ikalawang punto na ating mensahe, ang mga nagsisampalataya, lahat ng kanilang problema ay nalutas na at meron na silang buhay na walang hanggan. At sa huling, ay bibigyan sila ng gantimpala ng Diyos. 십자가 죽으심을 말씀하신 이 주님께서는요. 이제 그 야고보와 요한 두 제자들에게요. 너희가 나의 마시려는 잔을 너희도 마실 수 있겠느냐고 물으셨어요. At sa dalawang alagad nga na ito, ay tinanong ng Panginoon kung kaya ba nilang inuman yung kopa na iinuman niya. 주님이 말씀하신 나의 마시려는 잔은 주님이 짊어지실 십자가의 죽으심을 의미하는 거예요. At simbolo nga ng katagaan na ito, sinabi niya na andun yung paghihirap niya sa krus. 이런 주님의 물음이에요. 야고보 요한은요. 그게 마실 수 있습니다. 하고 대답을 했어요. At dahil dito naunawa ni Juan at Santiago, sumagot sila na kaya po naming inuman. 그들은 아주 좋은 포도주 이제 이 여의정 포도주, 좌의정 포도주 생각했는 모양인데 일단 주님은요 그들의 대답을 듣고 그렇게 하고 고개를 끄덕여 주셨어요. Maari ang sa kaisipan siguro nila ay ang magandang klase ng alak na iinumin nila doon, nakatas ng ubas, ngunit hindi itong sinasabi ng Panginoon sa kanila. 그들이 지금 주님이 말씀하신 그 나의 마시려는 잔을 너희도 마실 수 있느냐 이 말을 지금 못 알아듣고 하는 말이에요. Hindi na maunawaan, sinabi ng Panginoon na ang aking kopa na iinuman ko, kaya niyo bang inuman? 하지만 그들이 또 이제 이미 그들의 장래에 그리스도를 위하여 고난의 잔을 마실 것을 주님은 이제 이미 알고 계셨어요. At alam na ng Panginoon na sa darating na panahon itong mga disipulo nito, sila rin na iinom sa katulad na kopa nito. 이제 야고보는 복음을 위하여 사도행전 12장에 보면요. 칼로 순교를 제일 처음에 당했어요. At may kita natin sa mga gawa, 12, na itong si Santiago, siya yung unang naging martir sa pamagitan ng tabak. 사도 요한은 도스. 요한 계시록 썼던 요한 아니요. 저 반모섬에 유배되어 제자 중에 제일 나중까지 제일 고난을 당했어요. At makita din naman natin sa mga ilang panahon na lumipas, itong si Juan, siya ay pinatapon doon sa isla ng Patmos para sa mabuting balita. 그러니까 어머니를 이제 모시고 친인척 이제 청탁을 했던 야고보와 요한은요. 제일 먼저 순교당하였고 제일 나중에까지 고난을 당하며 사역을 했어요. At kaya nga itong dalawang alagad na ito, na hindi lang kanilang ina na magkaroon ng mataas na posisyon, sila yung una naging martir para sa ebanghelyo at nakaranas ng kahirapan. 그러나 이 법문 당시에는 이 같은 일이요. 이제 사도행전 이 성령 충만 오기 전에 지금 나중심에서 못 벗어나오니까 아직 상상도 못 했겠지만 예수님은 이미 아시고 지금 그처럼 말씀하신 거예요. At bagamat walang nag-aakala na ito yung mangyayari sa kanila, ngunit sinabi ni Jesus na iinom din sila sa kopa na yun dahil alam niya na kung anong magiging kinabukasan ng mga to. 우리의 모든 문제 끝났습니다. Tapos na ang lahat ng ating problema. 예수님이 나의 그리스도입니다. Si Jesus na ang ating Kristo. 나와 함께 계십니다. Kasama natin siya. 계속 내게 말씀을 주세요. At patuloy siya na nangungusap sa atin. 나는 말씀 붙들고 주님께 나를 맡기며 주님만 따라가면 됩니다. Dapat ko lang panghawakan ng salita ng Diyos at sumunod ako sa Panginoon. 이게 이제 자전거 잘 타는 사람의 모습이고 수영 잘하는 사람의 모습이라고 볼 수 있어요. At makikita natin kahalin tulad dito na magaling sumakay sa bisikleta at magaling lumangoy. 그러면요, 이제 이 천국의 상급은 아버지께서 주신다고 말씀하셨어요. At sinabi rin na ang gantimpala sa langit ay igagawad ng Diyos Ama. 지금 우리가 할 일은 우리 모든 문제 끝났기 때문에 이제 다만 주님 따라 살며 주님께 충성하는 거예요. At dahil tapos ng lahat ng ating problema, dapat na lamang tayo na sumunod tayo sa Panginoon. 그래서 주님이 네가 죽도록 충성하라. 그리하면 내가 생명의 면류관을 네게 주리라고 하신 거예요. Kaya sinabi ng Panginoon, ang magiging tapat hanggang sa huli, hanggang kamatayan, ibibigay sa kanila ang putong ng buhay. 그럼 제자들의 일이 이제 뭔가 원했던 건요. 세 번째로 이 면류관, 이 상급은요. 섬기는 자와 종된 자에게 주어집니다.
At ikatlo, ang putong o korona ibibigay sa mga naglilingkod at mga alipin ng Panginoon. 지금 야고보 요한 형제가 이제 친인척 청탁을 하며 이런 일들이요. 이 나머지 10제자들에게도 다 이제 알게 돼서요. 이들이 심히 분하게 여기고 화를 냈어요. At ganoon din naman ang dalawa na ito, si Santiago at Juan, dahil sa kanilang pagnanais ng mataas na posisyon sa kaisipan nila, nagalit sa kanila yung 10 mga alagad ng malaman ito. 야고보 요한을 불쌍히 여긴 게 아니라 심히 분하게 여겼다는 말은 나머지 10제자도 이 야고보나 요한 같은 똑같은 생각을 가지고 있었다는 사실입니다. At sa pagkagalit nila, ipinakita lang nito na katulad din ang kaisipan nila sa dalawa na to. 그래서 예수님은 이들에게 하나님 나라에서 높아지는 비결을 가르치실 필요를 느끼신 거예요. Kaya andun yung pangailangan na ituro, ano yung sikreto para maging dakila sa kaharian ng langit. 그러면서 너희 중에 누구든지 크고자 하는 자는 너희를 섬기는 자가 되라고 말씀하셨어요. Kaya sinabi ng Panginoon na sino mang nais maging dakila sa inyo, ay dapat maging alipin ng lahat. 이 세상에서는 이제 나를 높여야 되고요. 밟고 일어서야 높은 자가 되는 거예요. Sa mundo na ito, kailangan na ikaw ay maging dakila sa kapangyarihan upang ikikilalanin, itaas. 그러나 천국에서는 반대되는 거예요. Pero kabaliktaran nito sa kaharian ng langit. 이 세상에서 자기를 낮추고 형제를 섬기는 자가 장차 하나님 나라에서 큰 자가 된다고 말씀하신 거예요. Sinabi na magiging dakila sa kaharian ng langit ay mga nagpapakumbaba at naglilingkod sa kanilang mga kapatiran sa 오늘 mundo 주님이 ito. 우리에게 주시는 말씀의 핵심입니다. Ito yung pinakasentrong mensahe ngayon ng Diyos sa atin. 너희 중에 누구든지 으뜸이 되고자 하는 자는 너희 종이 되어야 하리라 그랬어요. Sino mang nais na maging una sa inyo, ay dapat na maging lingkod o alipin ng lahat. 종이 되는 생활은요, 나 중심에서 벗어나 나를 낮추고 다른 사람을 섬기는 일이에요. Buhay ng isang alipin o lingkod ay hindi na siya nakasentro sa sarili niya, binababa niya ito at naglilingkod sa iba. 그래서 모세도 강야학교 졸업식 때 이제 이 주님이 불꽃 가운데서 하나님이 모세에게 임하시면서 제일 먼저 주신 메시지가 네 발에서 신을 벗으라였어요. Kaya nga, matapos yung pagsasani ni Moises doon sa ilang at nang tawagin siya ng Panginoon, unang sinabi sa kanya, hubarin niya ang kanyang panyapak. 종이 되라는 거예요. Ibig sabihin, maging alipin siya ng Diyos. 근데 모세가 한 번 실수를 했어요. Pero minsan na nagkamali si Moises, 이제 하나님 말씀대로 따로 가고 있었는데 한 번 실수했어요. at bagamat siya sumunod ayon sa salita ng Diyos, ngunit minsan siya nagkamali. 하나님이 그토록 보호하시고 이제 공급하시고 주관하시는데요. 그 물 좀 없었다고 막 반역을 하고 난리가 났어요. Hanggang sa huli, andun yung protection ng Diyos, yung provision niya sa lahat ng pangangailangan nila. Pero na minsan na wala ang tubig, hinampas niya ang bato na kanyang tungkod. 이제 하나님께 기도하고 반석을 쳐서 물이 나오게 하도록 하나님이 말씀을 받았어요. Kaya nga nang siya ay tumawag at nanalangin sa Panginoon, hinayaan ng Diyos na magkaroon sila ng tubig. 이때 모세가 실수를 한 거예요. Dito nag- 지팡이로 한 번만 반석을 치면 되는데요. 2번씩 치면서 내가 너희를 위하여 하면서 이제 좀 화를 냈어요. At dito nagkamali si Moises na dapat ay isang beses niya lang hampasin ng bato, ngunit 2 beses at nagalit siya. Sinabi niya, ito para sa inyo. 종의 모습이 아니었죠. O hindi makikita yung ugali ng pagiging alipin sa ginawa niya. 막 그걸로 인해서 그랬던지 하여튼 모세는 가나안 땅 입성을 못했어요. At si Moises nga hindi nakarating mismo sa lupain ng Kanaan. 오늘 이 말씀을 하시는 때 마치 이제 주님이 예비하셨겠지요. 길가에서 이 소경 거지 둘이요. 이제 소리치는 이런 현장을 이제 만나게 됐어요. At ito nga sa ating binasa sa daan na tinutungo ng Panginoon, meron 2 bulag na sumisigaw doon sa may daan. 다윗의 자손이여 우리를 불쌍히 여기소서 하고 소리를 지르는 거예요. At ang sinisigaw nila, mahabag ka sa amin, o anak ni David. 그러면 이제 제자들은 그렇구나. 에스게로 이 소경 거지들을요 인도해 주는 일을 감당하라는 거예요. At sa ganitong tagpo, ang gagawin ng mga alagad dapat ay gabayan nila itong mga tao na to. 이 소경 거지들은요 어디서 들었는지 예수님에 관한 소문을 잘 알고 있었어요. At bagamat hindi man alam kung saan nagmula, pero una, nabalitaan na ng mga bulag na to ang patungkol kay Jesus. 바리새인 서기관들이 말하는 예수님이 아니라 실제로 예수님이 다윗의 자손, 그
그리스도인 분이 오셨다. 그분이 예수님이다. 이 소문을 잘 듣게 된 거예요. At hindi si Jesus na itinuturo ng mga Pariseo, ng mga eskriba, ngunit si Jesus na siyang Kristo at siya na anak ni David, dumating sa kanila. 그 여리고 근방에 있는 이 소경이요 거지들인데요. 이제 보지는 못하고 귀로만 들었을 것 아니에요. At sila ay mga bulag at mga pulubi na dumalapit sa Jericho at andun na hindi sila nakakita, nakarinig lang sila. 우리가 어디서 누구에게 무슨 말을 하더라도 때를 얻든지 못 얻든지 구원의 길 이걸요 이 복음을 잘 전할 수 있어야 돼요. At napapanahon man o hindi, dapat na may payag natin na mabuting balita, ang daan ng kaligtasan. 그래서 무슨 대화를 할 때도 이 구원의 길이 묻어 나가야 돼요. Kaya sa anumang pakikipag-usap na gagawin natin, una, maging laman nito yung daan ng kaligtasan. 그래서 자주 강조하지만 1분에도 구원의 길을 말할 수 있어야 되고 5분에도 말할 수 있어야 되고 1시간도 말할 수 있어야 되고 구원의 길은 자유자재로 말할 수 있어야 돼요. At katulad ng sinabi ko sa inyo noon, na magawa nyo itong ibahagi yung daan ng kaligtasan sa 1 minuto o 5 minuto o kahit na 1 oras. 근데 이 소경 거지들이요. 이 구원의 길, 이 복음을 예수에 관한 소문을 잘 알고 있었어요. At itong mga bulag na pulubi, mainam yung balita na rinig nila tungkol kay Jesus. 그러면 구원의 길이 이제 곧 복음인데 이 복음에 관해서 알고 있으면요. 이제 성령께서 역사하세요. At kung andun nga na naipayag sa kanila at nalaman nilang daan ng kaligtasan, andun ang pagkilos ng banal na Espiritu. 아무리 천한 거지요 소경이라 할지라도 저들을 잘 섬겨주며 그리스도께로 구원의 길로 인도할 수 있는 자가 천국에서 큰 자가 될 것이라 그 말이야. Ibig sabihin na sa ganitong kalalagayan man, sila ay mababa man ng mga tao o bulag, na sino mang maglingkod sa kanila at gabayan sila sa daan ng kaligtasan ay magiging dakila sa langit. 그럼 오늘의 결론을 보십시다. Tingnan. 우리 주변에는요, 이처럼 길가에 앉아 구원을 기다리는 두 소경 거지와 같은 사람이 많이 있어요. Tingnan natin ang ating konklusyon. Marami mga tao na katulad ng dalawang bulag na ito na nasa paligid natin, naghihintay ng daan ng kaligtasan. 그래서 우리가 먼저 복음받아 모든 문제 해결안 받은 성도들의 관심은요, 세상 부귀 영화가 아니라 우리의 관심은 저 길가에 앉아 그리스도를 기다리는 두 소경 거지와 같은 사람들에게 관심을 두고 섬기라는 거예요. Ibig sabihin, dapat yung pansin natin o yung tuon natin ay hindi sa karangyaan o sa kaluwalhatian makukuha natin sa mundo, kundi sa mga katulad nito na bulag na naghihintay ng kaligtasan sa paligid natin. 하나님의 은혜가 있었겠으나 그리스도에 관한 소문이요 잘 퍼져서 이 소경 거지들은 이미 그리스도에 관한 소문을 듣고 있었어요. Sa biyaya nga ng Panginoon, unay narinig nila yung balita tungkol kay Jesus, itong mga bulag. 그 당시 유대 땅과 마찬가지로 현재 우리가 사는 이 땅에서도요 예수 그리스도에 관한 소문은 온 세계에 퍼져 있어요. At sa panahon noon, sa buong Judea, ay kumalat ng balita tungkol sa Panginoon Jesucristo at sa buong mundo. 근데 다들 이제 조금씩 잘못 알고 있죠. At karamihan, mali yung kanilang opinyon o pagkakarinig. 뭐 이제 석가, 공자, 이제 이 예수, 이런 식으로 4대 성인 중 하나랄지, 기독교의 교주랄지, 사람을 미혹하는 자랄지, 여러 가지, 견해들이 있어요. O sabi nila na isa ba siya sa mga santo, siya ba si Buddha o si Jesus, o isa sa mga religious leader ng Kristyanismo, maraming dumadaya sa mga tao. 여러분 항상 명심하세요. Kaya lagi nating pakatandaan. 모든 각 사람이 인생을 사는 목적은 딱 하나입니다. 이 원죄로부터, 죄로부터 구원받는 것이에요. Isa lang ang layunin ng buhay ng bawat isa, ito ay ang kaligtasan mula sa orihinal na kasalanan at aktwal na kasalanan. 구원받을 수 있는 기회로 인생을 삽니다. At ang daan ng kaligtasan, ito yung natatanging daan para maligtas. 구원받을 수 있는 유일한 길은 그리스도입니다. At ang natatanging daan ng kaligtasan ay si Kristo. 그래서 내가 나의 죄인 된 거 회개하고 그리스도 예수님을 나의 구주로 영접하는 것이 이제는 구원받는 첫 번째 길이에요. Kaya una ay magsisi tayo sa pagpanginoon nating sarili at tanggapin natin ang Panginoon Jesucristo. 그렇기 때문에요. 이제 우리는 왜 인간은 구원받아야 하는가? 구원은 어떻게 받는가? 여기에 대한 인간의 기본 교육을 계속 어린아이 때부터
이제 누구에게나 말할 수 있어야 돼요. Kaya mula pa lang sa pagkabata o sa sino mang tao, masabi natin bakit kailangan manampalataya sa Panginoon Kristo at paano nga ba sasampalataya sa Kanya. 이처럼 구원의 길에 대한 바른 지식을 이 전하는 자나 듣는 자는요, 이제 성령께서 이 마음을 움직여서 역사를 하시는 거예요. At sa nagpapahayag man o nakikinig man ng daan ng kaligtasan na ito, andun yung pagkilos ng banal na spirito sa 그 kanila. 전도의 기본은요, 구원의 길에 대해서 끊임없이 전파하는 것입니다. At walang patid na pinahayag natin ang patungkol sa daan ng kaligtasan. 그래서 때를 얻든지 못 얻든지 전파하라는 거예요. At napapanahon man o hindi, dapat na ipangaral natin ito. 그래서 여러분 구원의 길을 붙들고 계속 이제 기도하고 암송하고 묵상하고 구원의 길이요 노래가 돼서 나오고 일본에도 나오고 이제 어디에서든 나올 수 있어야 돼요. Kaya patuloy na andun na binubulay natin ito, pinapanalangin natin at nakakalikha tayo ng mga awitin mula dito. 로마서 10장 17절에 믿음은 들음에서 나며 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암느니라. Kaya sa Roma 17, sinasabi doon, ang pananampalataya nagmumula sa pakikinig sa salita ng Panginoon Kristo. 구원에 계신 예수 그리스도에 대한 바른 소식을 듣는 데서부터 믿음이 생기는 거예요. Na mula lang dun sa pakikinig nila, dun sa balita tungkol sa Panginoon Kristo, doon nagsimula yung pananampalataya nila. 마침 예수님은요, 이 못 깨닫는 제자들 앞에, 이제 그 높은 자리에 앉으려고 눈 멀어버린 이 제자들 앞에, 두 소경을 세워서요, 그들의 눈을 밝게 뜨게 하는 것을 보이시는 거예요. Sa harapan nga ng mga alagad ng Panginoong Jesus, ipinakita niya yung pagpapagaling niya sa dalawang bulag na ito. 주님께서 분명, 이제 이 예루살렘으로 올라가시면서 다시 한번 당신이 6월절 어린 양에 되어서 이제 이 제사장과 서기관들에게 잡히고 로마로 이렇게 이 사형을 유대인들은 못 시키니까 로마 총독을 통해서 십자가에 못 박혀 죽으실 것을 말씀하셨어요. At minsan pa pinahayag ni Jesus sa kanila yung mararanasan niya na siya nga ay huhulihin, siya ay pahihirapan, at siya nga ay ibibigay doon sa gobernador ng Roma at ipapako siya sa krus. 근데 이제 이 제자들은요, 주님을 이용해서 좀 높은 자리 해볼까 하는 이 마음이 들어와 가지고요, 결국은 영적인 눈이 멀어져 버린 거예요. May mga alagad dahil nais nilang gamitin ng Panginoon Jesus para magkaroon sila ng mataas na posisyon. Nandun yung paningin nila. 그러니까 가장 중요한 십자가와 부활에 관해서 못 듣고 못 보게 된 거예요. Kaya napakahalaga na ibig sabihin ng krus at ng pagkapanay ng Panginoon Kristo ay hindi nila ito makita. 이런 제자들과 이 두 소경 거지가 얼마나 이제 대조가 됩니까? Makita natin gaano yung pagkakaiba ngayon ng mga nabulag na ito, ng mga alagad ng Panginoon at ng dalawang bulag na nakakita. 다윗의 자손이여 그리스도여 우리를 불쌍히 여기소서. At andun yung panawagan nga nila na Kristo, anak ni David, kahabagan mo kami. 뭘 해주길 원하느냐, 불쌍히 여기소서 그랬어요. Anong tinanong sila, anong nais nila, kahabagan mo kami. 예수님을 메시아로 고백하며 그들이 원하는 바는요, 불쌍히 여겨 주옵소서요. Pinahayag nila na siya ang Mesyas o ang Kristo at humingi sila ng habag mula sa Kanya. 과연 예수님은 보지 못하는 두 맹인을 불쌍히 여기시고 그들이 볼 수 있도록 그들을 고치십니다. At sila nga ay kinahabagan ng Panginoon at sila ay pinagaling niya sa tagpo na yon. 두 소경 거지는요, 인생의 모든 문제를 그리스도를 붙들고 해결함 받고 눈을 뜨고 이제 예수님을 따르게 된 거예요. At ang dalawang bulag na ito ay humingi ng tawad sa Panginoon, tumanggap ng kagalingan sa Kanya at solusyon sa lahat ng kanilang problema at sumunod sila kay Jesus. 여러분 어떤 상황에 있더라도 내 현실에 묶이지 마시고 나 중심에 쏟지 마시고 오직 그리스도 붙들고 주님만 따르는 삶 속으로 들어갈 수 있게 되기를 바랍니다. Nawa sa anumang kalalagayan, huwag tayo madaya ng sitwasyon natin o ng sarili natin at umuun lang tayo sa Panginoon, sumunod tayo sa Kanya. 그러면 주님과 함께 가는 길은요, 승리의 길이요, 영광의 길이요, 이 구원의 길이, 이 구원의 생명의 빛이 밝게 드러나는 길이 될 것입니다. At sa daan na ito, kasama ang Panginoon, ito yung maluwalhati at matagumpay na daan at dito ay magliliwanag ang daan ng kaligtasan. 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, naway magtagumpay kayo. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Ang Diyos Ama, salamat po. 사실 저희들도 나 중심의 현실에 뭔가 참
잘 때 보려고 하는 이런 욕심들의 눈이 먼 적이 너무나도 많습니다. Marami pong pagkakataon na nauuna na makita namin yung kaluwalhatian, paging sentro sa aming sarili na nais naming matamo. 이 시간 주께서 12제자의 참 눈먼 모습을 보이시며 또 소경 거지들가 구원받고 주님 앞에 모든 문제 해결함 받은 사실을 보게 하심을 감사합니다. Salamat po na pinakita niyo po sa amin yung pagkabulag ng mga 12 alagad at ang pagpapagaling dito sa 2 bulag. 이제 저희들 모든 삶을 나를 내려놓고 오직 그리스도께 모든 것을 맡기며 나아갈 수 있는 저희들 되게 하여 주옵소서. Hayaan niyo po na sa aming buong buhay, ibaba namin aming sarili at tumulong kami sa Panginoon sa Kristo. 그래서 주님이 주신 말씀 오직으로 붙들고 말씀 따라 인도받게 하옵소서. At tanging panghawakan namin ang inyong salita, sumunod at gabayan kami nito. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po ito aming dalangin sa pangalan ng Panginoon sa Kristo. 아멘. 아멘. 아멘.